Hi guys! Welcome to my new video. It's a cooking vlog and today we're going to cook dalawang recipes. Ginisang upo with squid na kalada at sarsyadong tilapia. Buti na lang guys at nakakita ko ng upo na mura pa. Tapos itong sabay squid na ito na binili ko lang dyan sa Philippine store sa baba namin. At syempre hindi naman mawawala yung mga pangsutay ingredients natin. O tingin dito guys. Sutay so, moment na guys. Ang ating bawang sibuyas at kamatis. Ayan na. Mekos-mekos na. So next lagyan na natin si paminta. Pag ako nag luluto guys, pagkatapos maluto yung mga sinusote ko, dyan talaga ang the best part na ilagay natin si paminta. At pag kumulo ng bahagya guys, pwede na natin ilagay ang ating dalawang latang squid na sa baang brand o bikini men. So haluin na natin yan at hayaan lang natin na kumulo ng konte bago natin ilagay yung next na ingredient. Yun, nakulo na guys. So next, pwede na natin ilagay yung ating inayat-gayat na upo or gourd. Bali, isang medium size na upo yan. Hindi ko alam, medium size yun sa akin. O pwede naman tawagin siyang small, good for two. And stir well guys, make sure na nahalo-halo na lahat ng mga ingredients dyan. So since ang lulutuin ko is good for two, so nakadepende na sa inyo guys kung ilang upo or ilang lata ang pwede nyong isahog dyan. At sa pagluluto ng ginisang upo, marami kayong pwedeng isahog dyan. At syempre, nakadepende rin sa availability ng mga ingredients nyo. Kung may baboy, edi mas mabuti, mas masarap. Oh, sana all! Next, ang ating magic sarap. It is an optional ingredient niyan. Kung mayroon kayo, gusto nyong ilagay, edi okay. Kung wala din, pwede rin yung asin. O yan, pampalasa lahat yan, guys. Sa akin kasi, guys, simula nung na yata ang magic sarap. Tuwing nagluluto ako ng mga gulay, hindi na yan nawawala na. Sinasahog ko talaga. <laughs> Alright, first recipe, dad presenting our ginisang upo with squid na nakalata. Promise talaga guys, ang bango-bango talaga niyan oh. Sigurado na naman na mapapa-exercise ang aking J-Lab. So turn off na natin and proceed na tayo sa ating next recipe. At dahil may tirang isang pirasong pritong tilapia, so gagawa ako ng paraan yan guys para lalo siyang mas yummy. Kaya naisip ko na lugluto ako ng sarsyado. At nung ready na lahat ng mga ingredients, eto nga at pinainit ko na ang aking pan. Make sure na mainit ang ating pan bago natin nilagay ang ating mantika. At sorry naman sa aking pan, matagal na yan pinapatapon ni Jay pero ayaw ko lang talaga guys. Paano naman kasi ilang buwan pa niya na nabili ko? At nung mainit na ang ating mantika, eto nga at nilagay na natin ang ating chop na bawang. So ayan, mekos-mekos na naman natin guys. At pag lumabas na yung amoy ng bawang, pwede na natin ilagay ang ating chopped na sibuyas. At isinabay ko na rin ang ating chopped chilies at kamatis. So optional lang po yung chili na yan ha. Ako kasi mas gusto ko yung may konting sipa ba. So, next natin ilalagay is ang ating paminta. So gaya ng sinabi ko sa unang recipe ko, the best part talaga ang paglalagay ng paminta pag okay na yung mga saute ingredients mo. So heto nga at nagdagdag pa ako ng konting chili powder. At dito pa lang na mo na ang bango na niluluto mo. Next, maglalagay din tayo ng fish sauce or patis. So, tancha-tancha na lang yan, guys. Tapos, lagay na natin ang ating tubig. So, ang ginamit ko dyan, guys, is mineral water. Hindi talaga ako nagamit ng tubig galing sa tap for safety purposes. Habang inaantay natin na kumulo ng bahagi ayon, eto nga, at nag na ako ng isang pirasong itlog. Ayun, kumulo na siya at pwede na natin ilagay ang isang pritong tilapia. So, ulitin ko, guys, leftover pa yan kagabi. And, syempre, gusto ko na maging yummy siya ulit, kaya ginawa ko ulit siyang sarsyado. Ang pagluluto ng sarsyado ay nakadepende sa You guys. yung mga iba gumagamit talaga sila ng mga iba't ibang gulay. At dahil nga may ginisang upo na ako, minabuti ko na i-plain na lang yung sarsyado ko. Pwede kayong gumamit ng carrots, capsicum, ganyan. So after okay ng lahat guys, heto nga at yung panghuling ingredients natin, ang ating itlog. And did mo haluin yung itlog para hindi maging buo? Konting mekos-mekos lang, ganun. Ayun, luto na ang ating sarsyadong tilapia. Ready to serve na yan guys. So done with our second recipe na. Mapapawaw na na naman talaga si Jenny to. And presenting our sarsyadong tilapia. O diba? So ayan guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, cooking vlog is pa-thumbs up naman yan guys. So, hanggang sa susunod na cooking vlog. Maraming salamat. Bye!